siya. Magyabarang tupad. So, kasi may nag-out na mo. Sayang ang pagkabukaan. Ito. Naamin yung kanilidiri nga na makapag-bukaan na lang po. So, pwede ka rin ano. Hindi ka siya program sa services. Ito sa ato. Ito yung lagi sa government at least na naisa sa ato makakawin sa pamilya. Ito na ako yung mag-government sa iyo, di ba? So, o na ginanay sa kawan, pero kung nilang paagin, para mas siguro na ito, tanan nila ang isa pinagatimas, tanan nila ang latimas sa akala daw. Pero hindi naman maya ito pa ito nagkakasal sa mga sa inyo.